na naman akong i-share sa inyo guys. So I hope na this video is makakatulong sa inyo. Sa hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel guys, so ang channel natin guys is more on tutorials. Okay, so don't forget to click the subscribe button and the notification bell para every time na mag-upload si Tita Mira ay ma-notify kayo. Okay, thank you for visiting Tita Mira TV! Okay. Hello mga pangga, at today's vlog, ang topic natin is kung paano gagawa ng envelope. Okay, so ayan po yung finished product guys, pag natapos natin, no? So ayan po siya. Ayan. So pwede natin siya pag close, ayan, gamitin natin yung thank you sticker. Okay, so ayan po yung hitsura niya guys. Ayan. So the things we need sa paggawa nito is bond paper, measuring tool, yung pangsukat natin, cutter, saka glue, yung pandikit, at saka sticker. Ang sticker guys is optional lang siya, no? Depende lang sa atin. Okay guys, without further ado, let's start. Okay guys, ito yung mga steps sa paggawa ng envelope.
po guys, ayan na po yung finished product natin guys. Ayan na po siya. Ayan. So yung sticker pala guys is optional lang siya, no? So para maganda siyang tingnan, so much better na gamitan niyo siya ng thank you sticker. 'Di ba mas presentable siya kung may thank you sticker kaysa scotch tape yung ilalagay mo. Okay, so thank you for watching guys. I hope na nag-enjoy kayo sa pag-watch ng video na to, and I hope na magamit niyo to soon. Okay, see you on my next vlog. Bye for now. Ayan.